Hi, hello, good afternoon. Grace Stein here. I'm here in Okinawa. Katatapos lang ng typhoon dito. Medyo madilim pa rin ang panahon. But it's good kasi everybody are safe. Uh, safe kami. So uh, sana yung mga nandyan sa bandang mainland ng Japan. Um, hope everybody are safe also. Okay, so today, uh, it's Sunday. So, ano ang aking is share Okay, so this past week, uh, last uh, 28, 29, 30, so nag ako ng three days uh, certification ng uh, John Maxwell team. So, uh, we get certified at uh, so lucky ako dahil yung certification is virtual kasi last Uh, two years ago, nag-apply ako ng visa, hindi ako nakakuha. So, hindi ako nakarating sa states. Hindi ako nakarating sa se sa certification event namin. So, this time, uh, God is good nga naman kasi tingnan mo, uh, hindi man ako nakarating sa certification, na certified pa rin ako. Naka-attend pa rin ako dahil dito sa pandemic, naging virtual. Kung hindi virtual, hindi ako makaka-attend. So, uh, certified na rin ako last year. Uh, last November, I think I got certified sa, ano, remotely certified. Binigyan nila akong certification since na hindi ako nakarating. But iba pa rin yung naka-attend ka ng certification. Okay? At saka doon na uh, nag, ano, kami sa table namin, everyone nag-speak kami. So, uh, nagkwento kami ng aming stories sa uh, isang table. So, every table is a uh, maraming uh, maraming mga members na nag, uh, nag tell story kami sa isa, -isa. Uh, medyo kinabahan nga kasi it's my first time. Napakagandang event. Ang dami kong natutunan, super. At um, isa sa mga natutunan ko na gusto kong i-share sa inyo itong word na pivot. Pivot. P I V O T. So itong pivot pivot nga yung tawag ko dito. <laughs> Hindi ko alam kung anong pronunciation. Pero sabi nila pivot pivot. So itong pivot first time ko tong narinig nitong nag-enroll ako sa ano sa uh, MTI doon sa ano uh, forex trading school online. So dito sa pag naglalaro ka ng uh, nagte-trade ka ng forex, meron siyang uh, anong tawag ito, meron line na tinatawag na pivot. Yung pivot line na yon, yun yung line na uh, kumbaga ito pag halimbawa yung market is papunta sa taas, di ba? Uh, buy. Kumbaga, sabi nila buy. So, yung pivot na yan, yun, yan yung parang boundary sa gitna, yung line sa gitna, nasa center siya, na paggaling sa baba, halimbawa, ang market is going up, ang gagawin ng pivot is ipo-push down kanya, no? parang siya yung ano, siya yung border. So bawal pumasok parang ganon. Ngayon pag galing ka naman sa taas, pababa ka naman pagsabi natin sell, kung magse-sell ka ng ng ano, ng foreign exchange, ng money, 'di ba? Halimbawa, Japanese yen to, euro, or Euro to Japanese yan, gano'n. So, pagpababa ka naman, i stop ka na naman itong pivot na to. So, itong pivot line na to, uh, dahil meron kaming uh, smart pivot, ibig sabihin, uh, nagbabayad kami para meron kaming signal. So, kung tayo naglalaro ng, uh, ng na, hindi naglalaro, nagtitrade ng forex, ng money, or kaya ng bitcoin. So, 'Di ba naririnig niyo na ako nakakatakot mag-trade kasi ano, marami diyan na uubusan ng pera, 'di ba? Maraming nalulugi, sabi nga nila. So bakit sila nalulugi? Kasi unang-una, syempre hindi nila pinag-aralan, no? So nakikita lang nila, hihulaan nila, ay paakyat to, so magbabay ako, ay pababato. to, sell ako. So yun, parang hinuhulaan nila or nakikinig sila sa news. So yung news, Syempre, sometimes tama. Eh kapag lahat na ng tao bumili, ang mangyayari, bababa ba siya bigla. So, hindi rin natin talaga masusure na 100% na yun ay tama. So, ngayon itong mga smart people, uh, nakita na nila yung flow ng ng ano ng money, ng money at saka yung katulad ng uh, cryptocurrency, nakita nila yung flow. So, ang ang ginawa nila, gumawa sila nitong smart uh, smart uh, signal, no? So, ang isa sa mga smart signal is, is itong pivot. Itong pivot is nasa gitna siya. So, halimbawa, nagtitrade galing ka dito sa baba, papaakyat, di ba? Halimbawa, yung uh, uh, US dollar at saka Japanese yen, halimbawa, papaakyat yung trading, no? Mag-aakyat. Ngayon, pag dumaan dito sa pivot, may i-stop siya. Ang gagawin ng pivot is itutulak siya pa pababa. So kapag strong siya, makakalampas siya, makakaakyat siya. Pag galing naman sa taas, pag dumaan naman dito sa pivot, may istat na naman siya. So kung strong naman itong, itong candles, uh, Japanese candlestick ang tawag nila, pag pababayan, pag strong, lalampas siya dyan sa pivot. So itong pivot na word na to, hindi ko naintindihan, akala ko sa trading lang merong pivot. Yung pala, yung pivot na to, ginagamit pala nila to ngayon ko lang ngayon lang ako naging uh, curious dito sa word kasi narinig ko siya tapos meron tinatawag na ano na resistance at saka ano at saka support pag pababa naman pag bababa na meron naman nagsusuport at sa taas naman pag gusto mong umakyat ng umakyat meron naman tumitigil daw ang tawag lang is resistance hindi ka papaakyatin so bakit ko to na uh, itong word na pivot na to kasi in in our life right now katulad nitong uh, meron tayong pandemic itong crisis no so itong pivot yan yung kumbaga center kumbaga sa ating life is uh, merong mahirap no itong mahirap ibig sabihin uh, katulad nitong crisis no So makikita natin crisis na walang pera, walang trabaho, uh, nakakatakot lahat, nag, baka nagkakandahawa-hawa, 'di ba? Ang daming kumbaga, ang daming negative emotions na dumaan sa atin nang dahil dito sa pandemic itong crisis. Kumbaga sabi nga ni uh, John Maxwell sa ano life daw meron tayong parang four seasons. Meron tayong summer, 'di ba? Merong uh, autumn, may winter, tapos uh, balik na naman sa ano anong tawag dito sa uh, for uh, mag-uumpisa oh, na naman ng spring, 'di ba? Magtatanim sa spring, 'di ba? Sa summer is magbo-bloom. Pagdating ng autumn is magha-harvest tayo. Then pagdating ng summer is man mananahimik tayo kasi summer. Ay uh, pagdating ng winter mananahimik tayo kasi malamig, 'di ba? So hindi yan nangyayari sa Asia kasi wala namang winter ang Asia but ang Asia merong typhoon katulad ngayon may typhoon dito sa Okinawa so yung typhoon na yon yung earthquake yan yung yan yung tinatawag na winter dito sa atin sa Asia at uh, tagtuyot no yung walang wal, walang tubig, super ang init at itong pandemic dumating itong COVID-19. So dito sa panahon na to mapapansin natin na mostly kumbaga karamihan ng tao is negative, no? Negative dahil syempre nawala ng trabaho, especially yung mga ano nagwo-work lang for daily lang yung salary nila, pag walang pasok wala rin silang salary. So ngayon, eh inaasahan mong salary, hindi dumating. So paano ka na ngayon, no? Paano ka bibili ng pagkain? Lalo na pag may family, paano bibili ng gatas ng anak? Di ba mahirap? Buti na lang yung mga may mga work sa government or yung company nila is big company na talagang kahit walang pasok is binibigyan sila ng sweldo. Pero minsan kahit yung sweldo, yun nga may sweldo, di ba? yung mga empleyado nga before pa dumating yung ano salary day is naubos na yung pera nila pambayad lang nila sa utang so yun yung ano yung winter ng ating life so pagdating sa ganyang panahon eh, eto na yan eto na yung uh, pandemic, no? May pandemic na may bagyo pa. So nagdouble doble, -doble 'di ba? So marami nang nahihirapan. So itong tibot na 'to. So hindi na, sa regular na nagte-trade, kumbaga sa trading, no? Bibili ka magte ka ng ano ng forex, uh, forex uh, exchange, no? Yung foreign exchange link. Si yung money or yung mga bitcoin, gano'n. So, usually, yung mga nagtitrade, yung basta lang nag-join, oy mag-trade ka, maganda daw ang trading, kikita daw tayo dito. Hindi nila nakikita yung pivot, no? So, yung pivot line na yon yun yung nag-push sa'yo kung saan pababa or pataas, no? Kasi siya yung nasa center. So, during this pandemic, itinuro na natutunan ko to dito sa aming, ano, sa aming, uh seminar yung pivot so ano yung pivot sa buhay mo so ano yung pivot sa yung life katulad sa akin ano iba yung, yung pivot nagumpisa ako sa napakahirap na family so uh, 10 years old ako mag-11 -e ako ko noon namatay yung tatay ko so yung tatay ko inatake sa puso wala naman siyang sakit noon, inatake siya sa puso uh, then uh, ano namatay siya right away Then, yung mama ko naman that time is 28 years old. So, grade 5 lang yung natapos niya. Grade 5 elementary. So, wala siyang work. So, talagang nahirapan kami. Ang pera namin noon siguro alam ko 300 pesos lang. So, yung tatay ko nagtatricycle. Di syempre, wala yung tatay ko. Minsan, ang magtatricycle siya sa umaga for lunchtime, mag lunch time before maglunch, magdadala na siya ng bigas tapos ng pagkain namin sa lunch. Ngayon magta-tricycle na naman siya pag mga 3 o'clock na naman, magdadala na naman siya ng bigas para naman sa hapunan namin. So ang tawag doon isang kahig, isang tuka. Sabi nga nila, isang kahig, isang tuka, parang manok, no? So ganun ang kahirap ang buhay namin. But that time, yan yung pivot, no? Yung pivot ng buhay ko, yan yung yung center line na is either madadown ako or mag a ako. Yan yung pivot line. Diyan yung barricade sa buhay natin. No? Kasi karamihan, anong gagawin mo? Wala na kayong makain. Tatlo kaming magkakapatid. Yung nanay namin is 28 years old. Walang trabaho. So nag-umpisa kaming magtinda. No? So yung tatay ko noon, nagsisigarilyo siya. Tapos nag, uh, umiinom siya eh. Nalasing nga yun nung inatake sa puso. So ang lagi niyang sinisigarilyo is itong tinata- itong sigarilyong hope. So alam niyo ba nung namatay yung tatay ko na walang wala kaming makain. Ang unang-unang naisip ko na is hope yung word na hope. So yung hope, yun yung naging pivot ko. Yung hope, yun yung center line ng ng aking life kung saan ako pupunta. Ah, lalampasan ko ba yung line na yan, yung pivot na yan? No, ano yung pivot? Ano yung nagtulak sa akin kasi yung pivot itutulak ka niya, Itutulak ka niya pataas or pababa. So, isipin natin na ang pivot is pataas, no? Pag tayo ay snada down katulad nito, nasaan tayo? Halimbawa, ito yung pivot line natin. So, ngayon, pag may work ka, nandito ka sa taas, no? Maganda yung buhay mo, may trabaho ka, may uh, masaya yung buhay mo, nandito ka. Ngayon, pagdating ng pandemic, itutulak ka sa baba kasi natanggalan ka ng trabaho, so dito nagkasakit, or whatever na nangyari sa buhay, hindi makalabas. Or, so, bababa ka ngayon dito sa pivot, di ba? Siyempre, madadown ka. No? Ang dami mong kailangan ng uh, tulungan, tapos wala kang maitulong dahil nawalan ka nga ng trabaho, or walang bumibili, walang ganong customer, nag-close yung trabaho mo. Kung may business ka, mahina ang ang sales ng business. So, da, bababa ka rito ngayon sa pivot, no? So, itong pivot na to, kung wala kang pivot, hindi mo alam. Itong pivot kasi ito, itutulak ka nito, eh. Pababa sino ang magtutulak sa'yo pataas? So, itong pivot, itutulak ka niya kung saan ka nang galing. So, yung pivot na yan. So, sa ngayon, ang, nangyayari sa atin kapag uh, nandito tayo sa taas, ngayon na ba, nadadown tayo, sino ba ang nagtutulak sa atin sa pataas? No? So, ano yung pivot ng buhay natin? So, sa akin, nung panahon na yun, na talagang kahirapan, no? So, sobrang hirap. Ano yung nagtulak sa akin? Wala kaming kakainin, eh. Di ba? Wala kaming kakainin. So, ang ginawa ko, nagtinda ako ng sigarilyo sa edad ko ng 10 or 11 years old nagtitinda ako ng sigarilyo. At yung sigarilyong tinitinda ko, ang pangalan niya is Hope. So itong Hope na to, ang nagdala sa akin hanggang dito kung nasaan ako ngayon. At nung pumunta ako ng Japan, nagkaroon ako ng chance. Dahil sa kahirapan ng buhay namin, third year high school, inisip ko kung mag-graduate pa ba ako o hindi. Then nagkaroon ako ng chance na ma madala sa makarating doon sa promotion at nakita ako ng manager, sabi sa akin, pwede kang mag-Japan. So yung pagpunta ng Japan, yun yung nag-umpisa, yun yung parang pivot line ko, yung kahirapan. Kahit hindi pa ako tapos ng high school, kahit minor de edad ako, talagang pinilit ko, napilit ko yung sarili ko nang dahil wala kaming makain. So yun yung pain, yung pain na naramdaman ko, yun naging pivot ng buhay ko na nag-push sa akin pataas ulit no? Then ang dami kong dinaanan, then another pivot na naman. So sa bawat step, hindi pa ako nakaalis agad, inabot ako ng isang taon bago ako nag nag ano, nakaalis uli. Minsan yung pivot, diba, tinutulak ka, parang bababa ka na, pupunta ka na doon sa baba, ba diba, dito yung down, ito yung normal, no? itong normal na to, and dito yung pivot. Ang pivot ang ano niyan, para yan spring, itutulak ka niya. At itong pivot na to, kahit nadadown ako, kahit ako yung hindi nakaalis, lahat na sila nakaalis, nakabalik, ako yung hindi nakaalis. Pero itong pivot line na to, itong kahirapan, itong pain ang nagtulak sa akin papataas. So ganun din daw ang ating life ngayon. So sino at ano yung pivot line mo? So ano yung pivot para itulak ka papataas? So ano yung pivot? So, ayaw natin ng pivot na pababa, ba? Diba? Kasi merong ganon. So, during this time, is either aakyat ka ba o bababa ka, No? Kasi minsan, kahit nandito ka, kung yung pivot line mo, hindi strong, no? Andyan, wala sa'yo nagsusupport, no? Wala kang, wala kang uh, hope walang hope, walang uh, wala kang inspiration, no? Kapag wala ka pa inspiration, dito sa pivot galing ka sa taas, no? Okay yung buhay mo. Ngayon, na wala kang work, wala sa yung wala kang pivot, wala kang inspiration, wala kang pain. Parang nasa comfortable zone ka lang. Ang mangyayari sa iyo, lalampas ka dito sa pivot, pupunta ka sa baba. Kasi madadown ka na ng madadown hanggang pag nasa baba ka, itry mo man umakyat, mahihirapan ka na naman kasi andito na naman yung pivot. Pag lumampas ka dito sa pivot line mo, ang mangyayari is nandun ka na sa baba. Pagdating mo sa baba at gusto mong umakyat uli, itong pivot, itatrap ka na naman niya hindi ka na naman niya papaakyatin. So itong pivot na to is very important line in our life. So dun sa mga nagte-trade, 'di ba? Yung pivot. Kami, ang ginagawa namin is nagbabayad kami para meron kaming guidelines, no? Binabayaran namin na pag clinic namin yung guidelines na yon, smart pivot ang tawag. Lumalabas yung line, nakikita namin, ah, pagdating dito may posibilidad mas stop tayo. So, before dumating dito, mag-take profit na tayo. So, yun ang ginagawa namin. Ah, maglalampas ako dito sa pivot na to kasi yung strong yung ano ko yung candlestick ganun. So alam namin pero yung mga hindi nag-aral na wala silang guidelines, wala silang GPS, hindi nila alam. Ah, aakyat pa yan pero natrap na dito sa pivot. Pagtingin nila wala na yung pera nila na ubos na. So ganun din ang life natin. So ano yung pivot natin? So isipin natin one more time, ano ba yung nag-i-stop sa atin? So, or ano ba yung nagpupush sa atin para mag-success? Para during this time of pandemic, hindi tayo ma madown. So, yun yung ano. So, eto daw, may mga pivot. Ano yung mga pivot na makakapag, ma maiisip natin para huwag tayong madown? So, okay. So, unang-una daw na pivot is ano tong purpose? Ano yung purpose natin in life? ako yung purpose in life. Hindi ko yan naisip noon. Ngayon ko lang yan naisip nung mag-umpisa ako mag-aral sa John Maxwell. Dito sa John Maxwell, unang-una, actually, hindi pa John Maxwell. Nung nagkasakit ako, nawala yung nanay ko, isang pivot na naman yun. Isa na naman yung way na para mag-grow mag ako. Sabi ko, hindi ako pwedeng magkasakit kasi yung nanay ko nagkasakit na matay. Hindi ako pwedeng mamatay kaagad, sabi ko. Kaya, yung health ko, yun yung, nung inatake ako sa puso, yun ang naging another pivot ko. No? Naubusan ako ng pera at lahat na yung business ko nawala. So, naubos lahat So yun naman another struggle, another pivot na naman yun ng life ko. Na sabi ko hindi pwedeng ganoon kasi may tinutulungan ako andiyan 'yung kapatid ko, 'yung na-disgrace akong kapatid. Tapos andito 'yung kapatid kong isa sa Tokyo. Meron na akong mga pamangkin, may mga anak na ngayon 'yung pamangkin ko. So may meron na akong asawa. So nagkakaroon ako ng stronger na purpose in life. Ano 'yung purpose ko? Ano 'yung reason ko, no? So yun is another pivot pala. Ano ang reason natin? Ano yung purpose natin? So ako nagkaroon ako ng purpose na mag-aral. Dahil nag-join ako dito sa network marketing na business ko, minagkaroon ako ng team. Yung team ko, sabi ko hindi ko sila pwedeng iwan. Yung leader namin, lahat ng leader namin siguro up ako, may sumunod sa akin, may sumunod, may sumunod. Apat sila, lahat sila is hindi na nagbe-business. So ako yung naiwan at yung mga team ko. So sabi ko hindi ko sila pwedeng iwanan. So kaya sabi ko dapat maging strong ako kasi hindi lang ako mag-isa eh. Madami na dumami yung dinadala ko, hindi lang yung family ko kundi yung team ko. So another pivot 'yun, no? So 'yun ang naging dahilan ko kaya gusto kong mag- mag-success uli. Kaya gusto kong mag-aral. Kaya nag-aaral ako. So yan ang way 'yun yung purpose kaya ako napunta dito sa John Maxwell no so sabi daw dito uh, kailangan natin ng pivot to be able to stay in time of crisis kasi pagka maganda ang panahon no wala time problem. Malaki yung kita natin, maraming bumibili sa atin. So, okay na okay yung buhay natin. Pero pagdating ng ganito na ko, walang bumibili, lahat walang pera, na walang ka ng trabaho, hindi ka makalabas, hindi mo na pwedeng bitbitin yung produkto mo at ibenta dun sa mga kaibigan mo. So, madaming mai-stop, no? So kaya kailangan natin na meron tayo nito, especially if you're a leader. Kung ikaw leader ng isang community, ikaw leader ng isang company, ikaw leader ng isang group, or leader ka ng tahanan nyo, ikaw yung nanay. No? So, or, or ikaw yung tatay, hindi pwedeng iiwanan mo sila. Hindi pwedeng madadown ka. Ano kayong gagawin ko? Hindi pwede yon So, mag-iisip ka, meron tayo lahat ng pivot. Ang, at karamihan nga, katulad sa trading, hindi nila nangikita yung pivot. Hindi sila bumili ng smart, ano, smart, uh, pivot na tinatawag. Hindi nila nakikita. So, yung bumili no ng guide is makikita nila. Parang GPS. Wala kang GPS, no? So, hindi mo alam kung mawawala ka na. Yung gasolina mo ganito lang ang laman, isang litro lang. Nagpunta ka ng malayo, tumigil yung sasakyan mo. Pero kung alam mo yung pupuntahan mo, alam mo ganito ang kakailanganin yan, sure na sure na makakarating ka doon. So, yon Kailangan daw natin. So, yung purpose natin, ano ba yung purpose? yung purpose pa natin is strong enough, no? So, yun nga, da dapat daw dito, meron tayong tinatawag na pivot leader. Yung leader na hindi yung leader, dapat meron tayong leader na nagtutulak sa atin. So, unang-una, meron tayong purpose, yung purpose natin, ano ba 'yon? Pangalawa nating pivot is yung leader. Sino yung leader mo na laging tumutulak sa Kasi minsan tayo, pag yung leader natin nang tinutulak tayo, ayaw natin magpatulak, no? iiwasan natin, ay, andyan na naman yung makulit kong leader. No, wag, hindi ko nasasagutin yung tawag niya. Hindi ako ano, makikipag-usap kasi pipilitin na naman ako niyan. Pero hindi natin alam yung leader natin yon yun ang magdadala sa atin sa success. Kasi ako, kaya ako nakarating dito, meron akong magaling na leader. Meron akong magaling na leader sa every step na pinuntahan ko. So, before ako nagpunta sa uh, promotion para mag-join, papunta ng Japan, meron akong mula, leader kasi ang kausap namin palagi is yung may mga kaya na nilala, nagla, naglalaba, naglalabada yung nanay ko. So ang kausap namin yung may mga kaya. So yung may mga kaya yun ang nagtulong sa amin. So sila yung nagkukwento sa amin anong dapat gawin. So sila yung leader namin. Then nung pumunta ako sa Japan, yung manager ko, tinuruan niya ako. Then after ng manager ko, pumunta ako sa isang lugar na owner din ng isang bar. Doon ako nag-practice sa kanya for three years bago ako pumunta doon sa mga Philippine uh, na na Philippine club yung omise na tinatawag. Bago ako pumunta doon, meron akong good leaders. Kaya pagdating doon, sabi nila, "Ang galing mo, anong ginagawa mo?" Kasi nag-aral ako before ako pumunta doon. Meron akong pivot leader na tinatawag. So yung leader natin, sino yung natuturo sa atin? Ay tinuruan ako ng kaibigan ko. Okay, tingnan natin ano ang gusto natin sa buhay natin. So, gusto ba natin ng health? Huwag nating tatanungin yung kaibigan natin na hindi healthy. Gusto ba natin ng beauty? Huwag nating tatanungin yung kaibigan natin na hindi beauty. Gusto ba natin ng happy family? May problema tayo sa love life natin. Huwag nating tatanungin yung hindi happy ang love life. No? Gusto natin ng pera. Huwag tayo magtatanong dun sa walang pera, dun tayo sa may pera. Gusto natin mag-success sa ating business, doon tayo magtatanong sa successful sa business. So, Then dapat meron tayong panoramic team. So yung team natin, 360 degrees. So karamihan sa atin ang hinahanap nating team, yung kaparehas natin. Ay, ayoko nun. Masungit kasi yun at saka straight tayon. Ang gusto ko yung mga katulad lang sa akin. Hindi po yan. Isa rin yan sa natutunan ko nung ako nag-work sa Roppongi dito sa Tokyo sabi ko, ang customer na hahanapin ko, hindi lang yung customer na may gusto sa akin. So mostly, sa mga kasama ko, ang pinipili nilang customer yung everyday pumupunta at gustong gusto sila. Ngayon, pag yung customer na yun, nakaaway nila, may hindi sila na pagkaintindihan, mawawala. Madadown sila ng super down. So ang, inis, ang ginawa ko, naghanap ako ng clients na diverse. So hindi lang yung gusto nila ako, Kundi yung natutuwa sa akin or yung may business so iba-ibang klasing uh, iba-ibang klasing client. So mawala man ang isa, marami pa sila. So panoramic team, dapat yung team natin hindi pare-parehas. Yung team natin na iba-iba ang abilidad. Kasi mawala man yung isa, hindi niya maiimpluwensyahan lahat, no? So ang team natin dapat iba-iba. Titingnan natin panoramic, no? may magaling mag-invite, may magaling mag-sales, merong magaling makinig, merong magaling magturo. So, merong masyadong straight, merong medyo kalog. So, kailangan natin ng diverse na type of people sa ating team. No? Then, ito nga, multi multi multiplicity talent. So, dapat merong different talent din. So, yung different talent, uh, kailangan din natin na iba-iba. Kasi pag pare-parehas nga, yun nga sinabi ko kanina, pag pare-parehas, pag nawala, lahat, kumbaga sa maglilinis ng room, isipin na lang natin na sa classroom tayo, no? Time na na maglilinis. Kapag lahat tayo is nagwawalis, walang dumadaklot ng, ng ano, ng daspan, walang nagdadaspan, paano natin malilinis yung isang room, di ba? So, sa paglilinis, merong nagwawalis, may nagpupunas, may nagtatanggal ng basura. So, yun yung tinatawag na team. Different talent. Hindi pwede, ay gusto ko katulad lang sa akin mabait. Ay gusto ko katulad lang sa akin magaling lang mag-sales. Hindi po mabubuo ang isang team kapag ang talent ay iisa lang. No? So, develop team from different people. So, yung panoramic team, 360 degrees, no? Yung may mahina, may mabilis, may mabagal, may ganon, no? May magaling, may matalino, so iba-iba. So, then, being inclu inclusion. So, yung dapat sa isang team, is lagi tayong kasali, no? Dapat maiisali natin 'yung sarili natin. Kahit tayo man ang leader, halimbawa tayo ay nanay, no? Sa usapan ng mga anak natin, dapat kasali rin tayo, no? So 'yung anak natin, dapat kasali rin sa usapan ng magulang. Kasi pag hindi, hindi sila nakaka-relate, no? Kahit sabihin natin sa kanila, "O ganito gawin mo." So ayaw nila kasi hindi naman tayo nakaka-relate sa kanila at hindi rin sila nakaka-relate sa atin. So katulad sa akin, experience ko rin yan sa mga pamangkin ko. Hindi sila nakaka-relate sa akin kasi hindi naman nila ako nakakasama. So malayo, malayo sila sa akin. Sabi ko, so ano kayang way na pwede kaming makarelate sa isa't isa? So ang isang ginagawa ko kapag nandun ako sa Philippines, nagpa-party kami. So isinasama ko sila, kasama ng mga friend ko or halimbawa nagpepresent ako sa aking business, isasama ko sila. Nagpapatulong ako sa kanila sa paggamit ng halimbawa sa computer, pagset, set pag-invite ng tao para nagkakaroon kami ng ng good uh, good uh, communication, good relationship. So isasali natin sila. So ako hindi man perfect yung aking relationship sa aking mga pamangkin, pero once na umuwi ako sa amin kasi bihira ako umuwi, so syempre malayo. Pero once na umuwi ako, talagang sinasama ko sila kung anong meron akong activities. So isa yun, inclusion. Then, uh, respective thinking. Isa yan na isang kailangan natin, isang pivot din yan. No? Isa rin yan na makakatulak sa atin na maging okay. So, yung ability to think on others people's perspective without thinking bad about it. So, halimbawa, Minsan din natin naintindihan yung kasama natin. Ba't ganyan kaya yung iniisip niyan? Kakaiba, hindi ako makarelate. So, iisipin natin, ano kaya yung iniisip ng taong yun kung ikaw ang nandun sa kanyang sitwasyon, no? Bakit kaya ay ayoko pagod ako, bakit kaya ganyan siya ngayon, lagi siyang matamlay. Siyempre ikaw always ano, ano ka active. Nakita mo ba't lagi nilang tong matamlay taong 'to? So hindi natin alam minsan may problema pala siya. So titingnan natin yung uh, feelings na nandoon sa kanyang sitwasyon, no? So kailangan pala natin yung perspective perspective thinking. Yun yung tawag doon. No? Ability to think on other people's perspective without thinking bad about it. So, wag nating iisipin ka agad, ay, ang sama naman. Ay, ba't kaya nagmumura yun? Ang sama siguro ng ugali kasi nagmumura nga. Minsan, hindi natin alam yung culture, yung palibot niya, yung family surroundings niya, yung surroundings niya is lahat sila ganon. Kahit minsan hindi naman masama yung luub niya, pero yun yung natutunan niyang salita kaya minsan iba yung dating niya. Pero kung iisipin natin para mabait naman yung taong 'yon. 'Di ba? So kailangan pala natin yung tingnan din. So be a good listener and you will be able to hear what they feel. So pag tayo daw nagdadadaktak na hindi natin pinakinggan yung tao, hindi natin malalaman kung anong feelings niya, anong dinadaanan niya, anong, anong sitwasyon meron siya ngayon, ba't niya nagagawa yun, ba't niya nasabi yun. So, dapat be a good listener daw. So, yung truth na iniisip natin, baka hindi yun yung totoong truth, no? meron pang ibang truth, kaya gano'n sila. So, kailangan daw talaga natin yan. So, kumbaga sa pyramid, sabi, pyramid, baliktad, hindi yung tayong nasa taas, as a leader daw, leader of family, leader ng magkakapatid, leader ng work, leader sa team, leader sa church community, leader sa kung ano, networking or whatever na ginagawa natin. Ang iniisip natin, yung leader is nandun sa taas, no? At tayo, ay yung mga follower na sa baba. So, baliktad po. Dapat tayo leader na sa baba at sila yung nasa taas. So, we serve them. Kung uh, na naalala nyo sa Bible, si Jesus, di ba? Siya yung servant leader. So, ang ginawa niya, pinakita niya sa tao kung paano siya maging servant leader. Ibig sabihin, pinakita niya na kahit siya ang leader is na sa baba siya. Nakita niyo yung hinugasan niya yung paa ng mga disipulo niya. No? So, nung kita natin, doon pa lang pinakita niya na karamihan, ba't mo hinuhugasan ang paan namin? Hindi nila naintindihan. Pero sabi niya, maiintindihan niyo rin yan. Kung anong ginagawa ko, dapat gagawin niyo rin sa kapwa niyo. So, huwag tayong mag-isip na ako, leader, dapat ako yung nasusunod. No. Tayong leader, tayong marunong umintindi. Kasi kapag kaya nating gawin yan, itong pivot, yan ang magtutulak sa atin. No, leader ako. Kailangan ko silang sir sirbihan mag ako sa kanila ngayong may pandemic. Itong during this time ng mahirap ang panahon, dito ako dapat mag sa kanila. Kaya ako, iniisip ko, kahit wala sila, alam kong lahat sila busy, may mga work sila, may mga ginagawa sila. Kasi yung dating nag-work, isang, isang work, ngayon dalawa na yung work nila. Dati nakaka-attend sila sa mga Lesson, hindi sila nakaka-attend dahil kailangan nila ng dalawang work, tatlong work kasi hindi magkakasya yung pera nila para sa pag-rent, sa mga expenses. So, naiintindihan ko yun. Kaya sabi ko ako, gagawa ako ng video, mag-attend man sila o hindi man sila maka-attend para kahit uh, wala sila, makatch up pa rin nila kung ano yung lesson na yon. At yan po ang napakagandang natutunan ko dito. Tapos yung isa tinatawag na double clutch, no? So itong double clutch naman, always need to go to neutral before going to the next. So ngayon ang car ngayon dito sa Japan lahat automatic, like go, stop, ganun lang, stop or go lang ang ano. Pero pag may clutch yung manual, 'di ba? 'Di ba ang manual bago ka pupunta sa uh, albawa ano, uno, no? Bago ka pupunta sa dos, mag-neutral ka, no? bago ka sa dos. Pag yung neutral ka na naman, bago ka sa tres, bago ka sa fourth or ganon. Laging bumabalik sa neutral. So, ito yung tinatawag na double clutch, no? Go Before tayo pupunta dun sa next level, bababa ulit tayo. Kasi titingnan natin, always look back. Ano yung nagawa ko na okay para sa susunod mas maging okay? Ano yung nagawa ko na hindi okay para baguhin ko para maging okay. So, laging, kumbaga, bago ka aalis ng room, titingnan mo muna, wala ka bang nakalimutan bago ka pupunta sa susunod. Parang ganon. Titingnan, maglulukbak ka. So, yan yung double clutch. Babalik ka sa neutral bago ka magpupunta sa next. So, yan ang ano, always go back to your core good value. So, good value and good value and value stretcher is strengthen. No? So, lagi nating titingnan, ay, okay na to. Ang benta ko, ang sales ko maganda. Punta na ako sa next. Hindi natin tiningnan yung action ba yung ginagawa natin sa good values. No? Kasi pwede naman tayong mag-success ng marami tayong natapakan. No? Pwede tayong mag-success na tayo lang yung nagsasuccess. Mag-isa lang tayo. Pero kung babalik tayo, teka, parang naiwan ko yata yung mga ano ko team ko. Ay teka, ah parang natapakan ko yata sila o baka nakalimutan ko sila. So yung success dapat mas masaya kung marami tayong magsa-success together. Kasi kung isa ka lang daw doon sa tuktok ng mountain, malungkot ka pa rin kahit ikaw yung pinakamasayang pinaka, masayang, pinaka na tao. Kaya minsan naisip natin, bakit ang daming mayaman na hindi hindi pa rin masaya <laughs> nasa nila ng pera, 'di ba? Pera yung gusto nila nung una, but hindi pa rin sila masaya dahil may nakalimutan sila nitong core values, no? Good value. May naiwan sila na inisip nila ay sana sinama ko sila. Siguro ngayon nag enjoy kami. 'Di ba? Halimbawa, iinom ka ng Dom Perignon na champagne, no? Mag-isa ka lang. Masaya ba? Siguro yung lasa ng Dom Perenyo na champagne na iniinom mo, lasang ano, lasang pipitsuging beer. <laughs> Or lasa, <laughs> di ba? So, hindi siya mukhang champagne. Pero kung may kasama ka, kahit hindi man siya mamahaling champagne, ang lasa po is mamahalin. Di ba? So, yun yun. Dahil meron kang core value. Merong faith. Laging yung value kasi, lagi nating sinusundan kung ano yung nakasulat sa Bible. Di ba? Kahit nga raw hindi, yung kaibigan ko nga hindi naman Christian pero sabi niya I know Jesus, I know Bible sabi niya and I believe. So titingnan natin kahit hindi ka Kristiyano naniniwala kay Jesus. So ano yung tinurong core, core, value sa atin? So sa ating business, sa ating life, sa ating family, sa ating friendship, sa ating organization, sa ating group, lagi nating lalagay na yun ba itong ginagawa ko sa core value, no? So, andito ba ako, nagsuserve ba ako? So, ini-include ko ba sila? Nakikita ko ba yung big picture? Hindi ba ako namimili lang? No? So, yun yung ano natin, yung style ba ng leadership ko is pang, ano, pang uh, pivot leader. Ako ba yung tumutulak sa kanila para mag-grow? Or halimbawa man na medyo mali yung napupunta nila, tayo ba yung tumutulak sa kanila? Wait, dito ka. <laughs> Tayo ba yon? Tayo ba yung pivot na yon? At yung ating experience, yung purpose natin, ano yung purpose natin? Ah, basta lang, gusto ko lang kasi mag-success lang ako. Gusto ko lang kasi may pera ako. Gusto ko lang kasi masaya ako. Walang ganong purpose yon. So, ano ang purpose natin? So, ano, help others ba? Share others? Do something good for others? So, yon. Kasi, ang sabi nga ni God, uh, you you help me when I need help. You uh, feed me when I need food. So ibig sabihin nasaan siya? Siya pala yung tao na nasa palibot natin. Kung anong ginagawa natin sa kapwa natin, yun pala ang ginagawa natin kay God. So yun, isa lang. So yung pivot ano tayo. Ano yung pivot natin sa life? to get success and be happy every day. So yung purpose, yun yung pivot, yung kaya, nadaanan nating hirap, gagawin natin siya na maging pivot ng ating life. Okay po, thank you so much. Sana may natutunan kayo today. It's Sunday at uh, dito is a holiday dahil nga sa bagyo at uh, thanks God we are all safe. Okay guys, thank you so much. Uh, see you in my next video. Sana may natutunan kayo.